Ano pa nag-ilad muna tayo? Kayo na. Ang tayo mo. Kaya para sa'yo mo. Ingat ka pinintay ah. Nagabili ka man lang tayo sa lobby. Kaysa ano pili? Ang lobby. Sa lobby mo. Ay, nagawa na po kami ah. Nakasta tayo. Ano. Kaya nyo rin. Ito mo siya. Ingat ka pa tayo ah. God bless po.